Sir, doon, sabi ng Philippine Coast Guard Western Visayas kanina, tigil muna yung search and retrieval operation for the clearing operations dahil pupunta raw ang Pangulo bukas. So, tuloy na, confirm na yung pagbisita ng Pangulo. Nakita kong merong ano doon sa schedule niya, Gimaras. Hindi ko alam kung anong oras. Gabi, hapon-gabi. The usual, hapon-gabi. Check. I think tama, tomorrow kasi may event ngayon eh. Sir, so, doon sa initial reports na... Usually hapon yon. Batay doon sa mga initial reports na dumating na bakit pinayagan ng Coast Guard yung... Di ba may nag-capsize ng dalawang bangka tapos pinayagan pa ulit right there and then yung isa pang bangka na pinakamaraming casualties. Nagalit ba ang Pangulo doon sa parang nangyaring parang problem of protocol o sa naging action ng Coast Guard? Narinig ko kanina paliwanag ng Coast Guard ini-interview. Sabi nila, wala raw silang violate na protocol kasi pag number 1 lang yung storm, pwedeng maglayag ang mga... So, kumbaga sinunod lang nila. So, kahit na ano no? Kahit nakatapos lang yung Siguro accident, dapat nga, kahit number 1, di ka na po pwedeng magpunta sa dagat.